Nung kalumakan, mga namin. Siguro ako lumakad pa ba? Yan ako pa. Yes, hello mga subscribers, magandang umaga po. Tayo sa Mapalakat. Bicay, Malios. So pinapalakat ko po si Apo Bining, siya po ay 82 years old. 84 na ako eh. Ay, 84 na. Sorry, 84 na po pala siya. Ay, nagagalit ko sa 84 na. So naglalakad po kami sa labas ng kanyang bahay para exercise po ito. Ayan. Tawag na eh. Ayan. Kita nyo naman, may arthritis pa, may stroke pa. Oh, partida pa yan ha. So yung may mga arthritis dyan, hindi pwede rin therapy. Ayan. Yan, 25 na. Ayan. Siya po ay batang-bata, 84 years old. Matibay pa raw, Nay. Sabi ng ano mo, Nay, matibay ka pa raw. Matibay ka pa ano. Ang dami ko kasing anak. Ayan guys. So actually guys, nilikod po ito, nakakatatlo na kami. Pangatlo na po itong lakad na to. So don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel. Madulong Magkeping to po. Ayan, travel stock therapy po. Yung ano ah. Magilang dinalan eh. Wapin. Tawa man eh, gimit naman. Mapakasingan. Yung mawarig dito. Ayan man. Diyos ko. Wala pa yan lo. Ah, mga yan. Wala mataba. Ali kasi ma, masipag ka kanta, liwari. Sobrang kasipagan Kanya mo. pa katawag ko mga dalo. Oh. Ito mo, 84 na ka, lalakad ka pa. Eh, dangali mo, maka-wheelchair na lang mo na. Oh. Mga nalalakad mo ko siya. Oh, tara ba? Hindi ako sabi sa Oh, lupa. tara, pangapat na. Hindi ako tapos lang tara. Pangapat na po. Bagyan mo po na. Yan, tanda lang po. Yan. So, kasi ito pinapakita ko na may pag-asa, hindi pwedeng sa wheelchair lagi. Hindi mo na taldan dyan. Sige ma. Nakakita ang ganda lang. Video. Ali ba? Tapos sabi eh. Wala. Diba pare, ating ma-inspired kaya ka, ating kasi pasyente maka-wheelchair ya mo. Po, tala ng pag-asa, natin po pag-asa. Hanggang ating arthritis. O ika, nung ikita ka rita, maka-arthritis ka paliwari. Mga baging bitis mo, yun, nilalakad. May nakamamang babing yan eh. Mamang ko. Eh, alin na masyado na eh. Hindi po parts dati. Leksyon na eh, hamang ka na eh. Siyempre, bari mong kanan. Basta ano lang po. Ito yan. Konti-konti lang po. Pao na kakabikal. Hindi na along kilo. Oops. Basta yung panulo naman. Panulo, mga subad panulo. Yung atay. Dati po siya kumakain ng mga. Hindi na po. So, ito na po yung pang-apat namin. Hindi po nakarecord yung iba. Pang-apat na po ito. Ayan. Hindi ka na akong bitkamatay na eh. Ito kaya atas makanyan. Oh, tato. Bobo! Wala. Wah, makasalabat siya. Hindi makasalabat Bari yan. ko, nakaba matas. Hindi makasalabat. Kasingit ng ating verse ng Mark 11:22, have faith in God. Ayan, sisingit ng verse. Ito po yan. Yan. Tayo basher doon. Ilalabol ko sa kepeng. Apat na yun ba? Kanya kalakad, dapat na po yan. Lalamol. Yan.